begin siya. Natititu selang maglagaing mga belaklak, gemawang paperkraft at magpunta. Ang fala na tahimik noon ay biglang napinung mga yawan mga bata at yaon ay isang hamot para sa espiritu ni Eden. Hindi pa niya naranasan ang ganitong iring init ng pamilya kahit na ang mga bata ay hindi niya kadiho. Minsan ang kanayang matalik na kaibigan, isang negosanting nakakanghalang ay bimisita at nanlaki ang kanayang mga mata nang makita ang tatlong batang tumatakbo. Sino ang tatlong ito? Timango si Eden. Mga ampon ko. Nakilat sa Nahihirapan ka nun tinaktahan mo po ang tatlong bata. Huwetlik. Nakimiti lang si Eden nang mahinaon hindi nakipaktalo. Hayan pa man sa merkado kinailangan ni Eden na mapanatili ang isang mapakpasang imoa. Ang kampanaya ay inti-inting bimabawi ang ilang maalahang proyekto ay inapribahan bangko para sa karaktahang pautang na nachtilot ng paktas ng presayong stok at ang board of directors ay nakpaliwahang presayon. Binalak ni Eden na mahlang oras ipang dalan ang tatlong bata sa isang paklalakbay ipang mapawi ang stress, nahinat ang trabaho ay nakasalansan pa rin kaya kinailangan niyang ipakpaliban ito sa ibang pakakataon. Isang hobby imilan ng mahina, si Eden ay nakmamaniw pawi ng helina bemintong hininga ng isipin niya na nakatilok na ang tatlong bata. Nahinat nang makapasok siya sa sala, nakita niya silang tatlo na nakaupo, nakayako sa isa't isa, na may hawak na 5 album larawan ni Eden. Seryoso silang tumitingin sa larawan isang batang baba na nakasuot ng floral dress na nakangiti sa tabi ni Eden. Tumingala si Abigail. Tito Eden, sino po siya? Ang handa niya. Limapit si Eden, ang kanang piso ay kimirot. Yaon ay si Elizabeth noong siya ay nasa kanayang 20s nang sila ay hindi pa kasal nakpipiknis sa baybayin. Ang kanayang mga mata ay nakliliwanag sa kalikhayan. Kinakat ni Eden ang kanayang labi at dahan-dahang naksalita, ang pangalan niya ay Elizabeth, ang dating asawa ni Tito. Marahil ay patay na siya. Ang mga mata ng tatlong bata ay tila nakninggang sa awa. May nang sabi ni Lynn, nakikita ko po sa kanaya ang isang ngiti na kamukha ni Abigail. Nakilat si Abigail, kamukha ko. Nakilat si Eden, naramdaman ko rin iyon. Tulad ng isang reflex, binaligtad ni Eden ang album, may ilang iba pang larawan ni Elizabeth na nakasuot ng pitang huday, ang kanayang mabang itim na biyog ay lakpas sa kanayang balikat, ang kanayang labi ay pila. Mayroon ding isang larawan ni Eden at Elizabeth na nagsasakawang isang simpleng kasal sa nayon kung saan mayroon lamang siyang ilang kamag-anak na dimalo. Nalala ni Eden ang araw na iyon na may rap sa pera, nahinit sila ay napakasaya pa rin. Ang kanayang mga mata ay lumiliha, natanto itong mga bata, hindi sila nang khas na magtanong pa. Isinara ni Eden ang album, sinibikang bawian ang kanayang buses, sige, matilok na kayo, bikas ay papasok na kayo sa bahong paralan. Iyon ang inang araw na. Pimasok ang mga bata sa isang pribadong paralan malapit sa bahay na kumpleto na ni Eden ang mga kinakailangan. Masinirin silang tumango, mainhat na inilahay ang album at nakpalam sa kanaya at bimalik sa kanilang sulit. Naiwan si Eden na nakisa sa sopa. Sa labas, patuloy na imilan, tahimik niyang tinawag ang pangalan ni Elizabeth nang hindi sinasadaya, ang kanayang halabi ay humahalaf kung bihay ka pa, sa hiradong makahalak ka dal na titinan ko ng alahan ang iba. Pasensya na. Hilina. Sa labas ng balkonaya, ang hangin ay himampas, na nachtilot ng paktinok ng windshime tulad ng isang bentong hininga. Kinabikasan, nakpunta sina Lynn at Liza paralan, similang isang bahong paklalakbay. Kinakabahan sila nang pimasok sila sa malawak na bakiran paralan, pinuang pakkabalisa sa harap ng modernong kakamitan. Si Eden mismo ang nakadit sa kanila ipang makipakita sa hiro. Ang masisang hamatang iba pang hamak-aral ay nakatun sa tatlong batang baba, marahil dahil simple pa rin ang kanilang pananamit, ang kanilang mukha ay payat kumpara sa kasahanan kanilang makakaibigan. Hayan pa man silang tatlo ay nakangiti na hawak kamay.
Na damani eden ang isang pakiramdam pagmamalaki kahit na sa kanayang peso ay mayroong parang tanong bakit ang kanilang mga ay kahawig ni Elizabeth. Lumipas ang panahon, ang tatlong bata ay nasanay sa parang pag-aaral. Maisay si Abigail sa panitikan madalas na nakpabasan mga libro. Si Aimee ay may likas na talento sa musika habang sila ay mahilig sa sports. Sommige weekend dinadala sila ni Eden sa parke para magbisikleta at pimiling isikliam. Ang eksanaking son hawak ni Eden ang kamay ni Althea tumatawa kasama sina Aimee at Lynn ay nakpainit sa pisong lahat. Ang mata ni Eden ay hindi na kasing lamang dati birang mawalan siya ang kontrol tungkol sa trabaho dahil tivang imiwi siya sa bahay naririnig niya ang sigaw na Tito Eden, gitom na ako Tito Eden. Tulungan mo akong gawin ang aking taktang aralan pansamantala niyang nakakalimitan ang lahat ng kanayang mga alalahanin. Ang simpleng kahalakan na nawala sa kanaya sa loob ng 30 taon kanayang kabataan. Ang bahay ay tila maayos, ngunit ang kahilihan ay dimating. Isang hapon biglang naimatay si Althea sa klaseng sports. Dinala siya ang makahiro sa medical room at agad na tinawagan si Eden. Iniwan niya ang isang malakang pilong at nakmamadaling nakmaneho sa paralan. Hindi pa rin gising si Althea, ang kanayang muka ay mapitla, ang kanayang pahinga ay mabigat. Nakmamadaling dinala siya ni Eden sa pinakamalapit na ospital. Ang panang diagnosis ng doktor ay nakpaiwatig na ang bata ay may mga palatandaan congenital anemia na kailangan ang karagdagang pagsisiri. Natigilan si Eden masakit na tinitingan si Althea na nakaiga sa kama. Sa kanayang isipan, tila mayroong isang tinig, siya ay kamukha ni Elizabeth. Si Elizabeth ay nagkaroon din mild anemia, madalas siyang naimatay. Kinakabihan nagising si Althea, hinawakan ang kamay ni Eden at bimilong, okay lang ako Tito, hiwag kang mag-alala. Ngunit ang kanayang mapitlang labi ay naktilot ng paninikip ng peso ni Eden. Sinisi niya ang kanayang sarili dahil hindi niya dinala ang bata para sa isang pangkalahatang pagsisiri ipang makita ang sakit. Ngayon kailangan mong madagdagan ang iron, bitamina at regular na subaybayan. Kung mayroong mas malabang sintomas, kailangan mong magpasalang deho, payong doktor. Nagpasaya si Eden na simila bikas, papakpain niya sila mila sa paralan sa loob ng ilang oras ipang timun sa pagamot. Si Abigail at Aimee ay nakaupo sa tabi niya at nag-alala, bimilong si Lynn, siguro dahil kalang kami sa nutrisyon noong nakaraan. Madalas na masakit si Althea. Hinimas ni Eden ang ilo ni Abigail, ang kanayang buses ay nanghanhanag, hiwag mong sisihin ang iyong sarili kasama niyo na akong ngayon alahan ko kayo. Hakaling si Althea. Ang trabahong kampanaya ay patuloy na sumisulong, formal na pimirma si Eden ng isang bagong kontrata sa mahadayang gripuang pamiminan at domestic partners. Ang lahat ay tila nabawasan, sinimilan niyang ilipat ang ilang proyekto sa isang mirang modeloong apartment ipang pasiglayan ang demand. Ang balitang ito ay itiniring na positibong pahayagan at masaya itong nakita ang lipon ng mga direktor bilang isang turning point. Tahimik na nakisip si Eden, limilitaw na kapag ako ay hindi ganong makasarili, nakisip tungkol sa iba, di madating din ang siwerte. Hindi niya kinalimitan ang kasabihan na madalas banggitin mga nasa edad na, ang pagpapalang bihayang isang tao ay minsan kimakatok kapag tayo ay nakalok na tilinghan ang iba. Marahil ay nakbibigas siya ang kanayang peso, kaya binibigsan din kapalaran ang pintong kapayapaan. Sa mga araw na hospital si Althea, iniwan ni Eden ang lahat ng hindi kinakailangang appointment na natili sa tabi niya. Tivang imaha, ihatid niya sina Aimee at Lynn sa paralan at pagkatapos ay pipinta siya para bisitahan si Althea. Sa hapon, sasanday niya ang dalawang bata at pagkatapos ay pipinta ang kanilang tatlong tiyan at pamangkin sa ospital. Ang biyahe ay nakbago, ngunit nadaman ni Eden ang init. Si Althea ay inti-inting gemaling din sinabing doktor na kailangan lang niyang iminom gamot magdagdagang iron at imasa na ito ay magiging matatag sa lalong madaling panahon. Marahil dahil sa kakailangan nutrisyon nila noong pagkabata, sabing doktor, ngayon na siya ay inalahan ng mabiti, magiging matatag na siya.
Isang araw nakaupo si Althea sa kama, hinaaplos ni Eden ang kanayang biyok, keminot ang nuwang bata, na nachtilot pachtawa sa kanaya. Bigla, isang pasyente na nakaiga sa katabang kama ang limanghon at tumitig kay Eden at lay at sinabi, "Jy mag ka kayong machtiyan, diba? Lalo na ang baba." Gimitin ang pilit si Eden, hindi ko siya tinay na anaki. Ginete isa, kakaiba, akala ko kayo ay makadiho. Biglang timigil si Eden ang kanayang peso ay kimirodol ang panghangisap na ito ay nakpalala sa kanayang koneksyon sa pagitan ni Elizabeta at ng tatlong bata. Bakit? Nang habang yaon, habang nakmamaniw pauwi, hindi timigil si Eden sa pag-isip, posible kayang may kinalaman sila sa akin. Nginit malinaw na ang resultang na ay nakpapatinay ng luikal na hindi ko siya tinay na anak. Kung ngayon ang hamata o ang ngiti ay isang pagkakataon lang. Ngimiti siya ng malangkot, minsan mayroong maraming kakaibang bagay sa bihay na mahirap ipaliwanag. Sige, anak ko mano hindi, basta malisok at masinirin, iyon ay sapat na. Sabi ni Eden sa kanayang sarili. Pagkatapos ay naglabas si Althea at bumalik sa bahay. Noong araw na iyon, naklan si Eden buong hapon ipang machtosang isang maliit na partay sa hardin kasama ang tatlong bata at ilang mapagkakatiwalang empleyado bilang isang pakbati sa pahalang ni Althea. Ang hastreng mga parol ay nakasabit sa pinuang mangha, ilang dilaw na fesantimum ay nakatanim sa lahat ng mga danan. Si Aimia ay sumisahaw na timatakbo, tinitulungan ni Abigail ang kusina na patilan ang pritas, si Althea ay binibigyan prioridad na himiga sa diyan ipang mahbuhanga. Nakita ni Eden ang eksenang yun, ang lahat ng pakot ay nawala. Tinanong niya ang katiwala, nagkaroon ba tayong ganitong kasiyahan sa bahay noon? Timawa ang katiwala, mila nang imalis ang dating may bahay, ito ang inang pagkakataon na narinig ang hatawanan ng mga bata sa fila. Pagkalipas ng isang linggo, ang lahat ay tahimik. Nakpunta ang tatlong bata sa paralan, nagsakawa si Eden ng isang restriktirang kampanaya, imasa na ang merkado ay babalik sa loob ng 6 na buwan. Sinimilan niya ang magkaroon ng ideya na magbigas ng isang charitable fundasyon ipang suportahan ang kaililang bata. Ang ideyang ito ay limitaw mula sa mga pangyayari ni Abigail ay Mia Althea. Inisip niya na mayroong maraming mga bata tulad nila, inosente at inabandona, mayroon siyang paraan bakit hindi siya humawang animan. Sa pagkakataong ito, aktibo siyang nakipag-isap sa lipon ng mga direktor na himihilang na maklan ng isang bahaging kita para sa fundasyon. Sa simila, ang ilang mga shareholder ay sumalanghat na naniniwala na ito ay isang mahirap na panahon at ang pagkakawanghawa ay hindi isang prioridad. Ngimiti nang mahina si Eden, makakanuan din ang inisip ko noon, nginit ngayon naintindihan ko na kailangan nating makasakang mabiti ipang imaning mabiti. Bukod pa rito, tataas din ang reputasyon sa lipunan, lilikang isang magandang imahe at makakit ng mga mamiminan. Sa hili, tumango din sila ipang apribahan ang pagsubok. Inilatang pahayahan na ang hripung balay narang si Christian Yay ay naktatahang isang fundasyon ipang suportahan ang mga bata na timatanghap ng maraming papiri. Isang weekend, dinala ni Eden ang tatlong bata sa kanayang bayan, isang rural area na higit sa 100 kilometro ang layo mula sa lungsod, ipang bisitahin ang kanayang matandang tiyan na namimihay ng nakisa. Ang lugar ay mapayapa, ang mga palayan ay imabot, ang mga kawayanan ay iminisahanghan. Si Aimia at Laya naktaka sa lahat nakikita nila, tumakbo sila at nalangap ang amoyng dayami. Samantala, mahinahon na hinawakan ni Abigail ang kamay ni Eden at tahimik na nagtanong, ang handa po dito, bakit hindi kayo tumira dito? Ngimiti nang malangkot si Eden, may mga pagkakataong gusto ko ring bumalik, ngunit maraming trabaho sa lungsod at nasanay na ako. Pagkatapos ay dinala niya silang tatlo sa isang 5,000 natatakpan limot ang halang pahanghaan mga mahalang ni Eden. Nagsanda siyang insenso bimilong mga panalanghan. Ang tatlong bata ay nakataho sa likiran niya na nakadaramang isang sakradong kapaligiran.
Pachkatapos mag si nog ng insenso limangon si Eden ipang haplos en ang mga iluang mga bata, sa giradong masisiaan ang mga lulot lula sa ilalim kapag nalaman nilang mayroon akong tatlong makakandang ampon. Nang marinig ang mga salitang yun ay makap si Aimee sa braso ni Eden at ngimiti ng masigla, Titu, hiwag na po kayong malangkot, lagi ko po kayong nakikitang malangkot. Lumilya si Eden, sige, hindi na ako malilangkot. Di man ang hangin sa hapon, dala ang pamilyar na amoy ang bukit. Sa inang pagkakataon, nakadama si Eden kapayapaan na walang animang kinakailangang katanayahan o kayamanan. Khayan pa man, ang isang bentong hininga sa kanayang puso ay nakpaalala pa rin sa kanaya na mayroong isang babaeng nakhanghalang Elizabeth na hindi niya makakalimutan. Sa Don Pauwi, sa isang biglang liku, isang motorsiklo ang sumikot, halos mabangga ang kotse. Biglang nakpreno si Eden, mabilis na timibok ang kanayang puso. Ang taong nakasakay sa motorsiklo ay nalok sa kalsada, sa kabitihang palat ay nakakaroon lamang makakaskas. Bumaba si Eden para himinging pamanin, na balak na bayaran siya ang kanting pera para sa gamot, ngunit hindi inaasahan taong nakasakay sa motorsiklo ang tumingala at natigilan si Eden nang matanto niyang ito ay siyan. Ang taong dating nakbilong sa mga bata tungkol sa ilisaw na biologikal na ama. Natanto din siya ni Eden at naknangdang ang kanayang hamatang sorpresa at takot. Biglang naisip ni Eden bakit siya narito sa probinsya. Samantala nakmadaling itinayo ni ang kanayang motorsiklo at nakalinlangan kayo. Bakit kayo bumalik dito? Sa oras na iyon, sumilip ang tatlong bata sa bentanan kotse, kinikilala siyan, simahaf sila, siya siyan, saan ka pupunta? Ngimiti siyan ng pilit, ako. Bumabalik ako para bisitahin ang aking hakamag-anak. Tinignan ni Eden siyan na may pahinala, gusto mo bang lumabas dito at mag-isap sandali? Tumango siyan. Tumabi sila at sinabihan ang driver na bantayan ang tatlong bata. Ipakpalakay na sa hiling pagkakataon, narinig kong sinabi ni Emily na ang amang mga bata ay si Inge, kaya gusto kong pumunta para hanapin siya, hindi ko alam kung ano ang nangyari. Sigiradong mahilo ang sitwasyon. Ikiniwento ni Eden ang insidente kay Inge. Nang makretiro na si Inge at nang ampinan sila ni Eden. Bumintong hininga siyan, mabiti na lang para sa mga bata. Nakpimilit si Eden, pero bakit ka pumunta rito? Ang probinsang ito ay bayan ko, wala kang kinalaman. Nakalangan siyan na mitla ang kanayang maka. Sa wakas, kinailangan niya na sabihin ang totoo. Sa totoo lang, naktrabaho ako dati sa parang pabrikang damit ni Emily. Noon si Elizabeth ang manager, mabait siya sa lahat, kasama na si Emily. Narinig ko ang habiling-bilinghan na sa katinayan, inampon ni Emily ang dalawang bahong silang na sangho na kay Elizabeth bago siya namatay, samantalang si Abigail ang tinay na anak ni Emily. Ngunit hindi rin kinimpirma o tinanggihan ni Emily ang impormasyong ito, nakita ko lang siyang lumiliha na sinasabi na gusto ni Elizabeth na ibigay ang dalawang ito sa akin dahil hindi niya kayang alahan. Ngunit nakaalala pa rin siya tungkol sa maraming iba pang bagay na hindi ko alam kung ano ang totoo. Hinala ko na ito ang sikretong itinatago ni Emily. Kaya mo ring sina Aimee at Leia anak ni Elizabeth. Parang isang kidlat na timama sa isipan ni Eden na mitla siya, timibok ang kanayang puso ng balaw. Sigurado ka ba na si Elizabeth ay buntis? Hindi mo rin mangyari, hindi niya sinabi sa akin. Nakatibili sa king, narinig ko lang na baka naktago siya, narinig ko rin ang tungkol sa aksidente na kimihasa kanayang bihay. Sa paklan, hindi ako sigurado, ngunit sa tingin Aimee at Althea bakit siya kamukha ni Elizabeth. Nalala ni Eden ang sandali na nakilat siya dahil ang dalawang bata ay kahawak ni Elizabeth. Nanghanginig siyang nahawak ang kanayang kamay sa kanayang likod, sinibikang kimama, kung totoo na sina Aimee at Althea ay mga anak ni Elizabeth, kung hayon sino ang ama. Imiling si King, hindi ko alam, maring ikaw yun. Ang tanong na yun ay bimaksak tulad ng isang bato na himarang sa lalaminan ni Eden. Napahinga siya, imatras ng ilang hakbang. Milang binasi Emily kanayang haalala.
Na lala ni eden ang mapahka katon na emeninkai ni Elizabeth na Christo ni ang mahkaroon mga anak, nginit hende po handa si eden, pagkatapos ay ang pagkawasak, pagkatapos ay ang balitang kanang kamatayan. Posible kayang nagbente siya pagkatapos ng paghiwalay. Nagtago siya sa pabrikang damit para magtrabaho at nang magsilang siya, ipinakatiwala niya ang kanayang mga anak kay Emily dahil sa mahirap na kalagayan o dahil sa isang malalang sakit. Ito ay parang hindi makatwiran, ngunit imaangkop ito sa lahat ng mga palatandaan. Nag-alala si Eden tumilo ang pawis. Kinakat niya ang kanayang labi, mayroon ka bang mas malinaw na ebidensya? Imilang siking, wala. Nachtitida rin ako pero walang nakumpirma. Si Emily noong panahon yun ay tahimik, sinasabi lamang na ang kanayang anak ay triplets, ngunit walang nakasaksi sa pabrika ng manhanak siya dahil imiwi siya sa probinsya, pagkatapos bumalik sa pabrika, dinala niya ang tatlong bata, may nagtanong kung bakit hindi kamukha ang mga bata, sinabi niyang triplets sila, ngunit hindi sila pareho, kaya magkaiba sila. Hindi ko rin maintindihan na malamang na siya ay nalingkot ng hayon isang paraan na lang ang natitira, yun ay ang mahbad na asa inayo. Nangina ang buong katawan ni Eden. Tumango siya, salamat. Kung totoo ang sinabi mo, hindi ko alam kung ano ang gagawin. Sabi ni King, magpakalma ka lang. Mas mabiting malaman kaysa sa mohang bilah kung ang dalawang bata ay anak mo dapat kang mahalagdol binigyan kong tatana na makita silang mili. Ngimiti si Eden ng mapait, natatakot lang ako na hindi ako karapat-dapat. Pagkatapos niyang sabihin bumalik siya sa kotse, sinabihan ang tatlong bata, imiwi na tayo. Nanghanginig ang kanyang buses. Hindi maintindihan ang tatlong bata ang sitwasyon, ngunit nadaman ni Lien na kakaiba ang mukha ni Eden, nag-alalang tanong, anong problema tito? Imilang si Eden, konting trabaho lang, ayos lang ako. Sa buong don, nanahimik siya. Sa kanyang isipan, naghanghalit ang isang bahayo. Maring hindi tempak ang bahay na ito, ang nakarang resultant na ay nakpapatinay na hindi sila makadiho. Ngunit pagkatapos ay naalala niya na ang babae ay Mia at Lay ay nasiri lamang sa ilalim panghalang Christianyay, hindi malinaw kung may makapagkakamali ang lab o may pagkalito dahil sa madalyang pamamaran. Hindi niya naisip na si Elizabeth ang ina nila kaya hindi niya binanggit ang salik na yaon. Umaral ay hindi maingat ang pagawang damit. Sumigot ang isang sakit ng ilo. Sa minut na makaaraf, nawalan si Eden puke sa trabaho. Tinawagan niya ang abogado at katilong para lihim na makayos ng isa pang pagsisirisad na. Sa pagkakataong ito, na may kumpletong katibayan ng sampling biyok, sampling de humila sa kanaya, kay Aimee, kay Lay. Kiniya siya ang makasample ng hindi alam ng mga bata, sa tulong isang doktor, ang lahat ay isinakawa ng palihim. Hindi niya gusto na magkaroon silang pag-asa o mabigla. Kung ang resulta ay totoo na kanayang mga anak, magiging napakalaking galat iyon. 5 arawang paghintay na si Eden ay parang nakaupo sa ibabaw ng apoy. Ilang gabi siyang nakaupo at pinagmamasdan ang dalawang babaeng nakatilok, sinisiri ang bawat linea, mula sa sulok ng mga mata hanggang sa mga pilikmata hanggang sa noo. Marahil dahil matagal na niya silang inalahan kaya inti-inti na nilang natutinan ang mga kilos. O dahil sa kapalaran. Pinahirapan niya ang kanayang sarili. Sa paghinitan ng tempak sa araw na nahiwalay sila ni Elizabeth, maring nagbente siya nang hindi niya sinasabi sa kanaya. Pagkatapos ay pumunta sa pabrika ng damit at pagkatapos ay nakasakit at pinabayan ang mga bata kay Emily. Kung totoo ito, bakit negatibo ang pagsisiri sa nakarang pagkakataon? Pagkatapos ay dumating ang nakakahimbal na sandali. Ipinadalang lab ang salayadong resulta sa tanghapan ni Eden. Himingi siya ang paintulot na patayin ang kanayang komputer na hiwag tanghapin ang siniman na nakapong makisa na binibigsan ang sobra. Nanghanginig ang kanayang kamay, tumitibok ang kanayang peso. Ang inang Linnea, panghalang sample, Christianyay, Aimee Althea. Konklusion, 99.99% na 80 maal sa koding ama at anak.
Ebinachsak ni eden ang benton mga populis, parang himinto ang kanayang peso, tumilo ang kanayang haliha. Nakopo siya sa sohag, hinihingol. Biung bihay niya akala niya ay wala siyang anak, en palo ay ang dalawang batang bobo na sina ay niya at lay ang bengang pag-ibig niya at ni Elizabeth na hindi niya alam. Maraming damdamin ang nakalo-halo, tiwa pagkakilat, halit, kayan, pagsusisi. Akat na tinawahan ni Eden ang peninong lap para kumpirmahin. Sinabi nilang walang pagkakamali dahil siya mismo ang nakpantay sa prosesong pagkiyang sampla at pimirma sa pagtatatak. Kung ngayon sino ang nagsakawang inang pagsusiri? Nakpaligtanap si Eden noong araw na iyon dinala niya ang sampla sa ibang laboratorio, marang nagkaroon pagkakamali o marahil siya o iba pa ang nakialam. O baka nakpabaya siya dahil akala niya ay hindi niya anak kaya hindi niya binantoang mabiti. Ngayon alam na niya ang katotohanan, sino ay niya at lay ay tinay niyang mga anak, isinilang ni Elizabeth. At si Abigail ay anak ni Emily. Pero paano niya sasabihin sa kanila? Paano niya sasabihin sa buong mundo? Itinitirang pa rin siya ang dalawang bata bilang tiyan. Naniniwala pa rin si Abigail na makakapatid silang tatlo, samantalang sina ay niya at Althea, ano ang alam nila tungkol kay Elizabeth. Matahol na nakupo si Eden, naktasasang kailangang sabihin, walang may tataho, kailangan nilang malaman ang katotohanan. Alam niyang maktidilot ito ang kahilihan sa kanilang mirang isipan, pero ayaw niyang limaki sila nang hindi alam ang kanilang pinahmilan. Mari rin itong mohang kapanatahan sa kaliliwan ni Elizabeth sa kabilang bihay. Nang habang iyon, tinawag ni Eden ang tatlo at pinaupo sa paligid ng sala, isinara ang pinto at imipusa. Ipuan sa harap nila. Ang malambot na dilaw na ilaw ay nakpadakdak sa kapitlan kanayang maka. Nagsimilang matakot si Abigail, Tiyo Eden, may problema ba? Parang kakaiba po kayo. Himinga nang malalim si Eden, haralhal ang buses, gusto kong sabihin ang isang sekreto. Ay Mia, Althea, ang totoo ay mga anak ko kayo. Ang ina ninayo ay si Elizabeth, ang dating asawa ko. Ang kasalitang iyon ay nakpatilala kina ay Mia at Lay. Napanhangan naman si Abigail. Naktanghanan ang tatlo. Pagkatapos, naitaw na tanong ni Mia, Tiyo totoo po ba ang sinasabi niyo? Anak-anak niyo po ako. Iniyak si Lay, nasan po ang nanay ko? Si Nanay Emily po ba ang nanay ko? Lumilihas si Eden, hindi. Hindi si Nanay Emily ang nanay ninayo. Ang tinay ninayong ina ay si Elizabeth na pimanaw na. Isa rin siyang napakahandang baba. Pamanin hindi ko alam na imeral kayo sa loob ng maraming taon. Biglang imapaw ang iba't ibang emosayon. Imayak na niyakap ni Amy si Eden, itay. Wala po akong maintindihan. Pero masaya po ako na mayroon akong itay. Si Nanay Emily po. Kaya pala hindi kami makakapatid. Imihik pisilin. Kaya pala hindi ko kadiho sina Mia at Althea. Akala ko po noon kambal kami. Niyakap ni Eden ang tatlo haralhal ang buses, maarang hindi kayo makakadiho, pero pamilya pa rin kayo. Hindi lang sa diho nakabasa ang pagiging malapit sa isa't isa, kundi pati sa pagmamahal. Makasama na kayo mila pagkabata at patuloy kayong maksasama walang makbabago. Sumisangot si Althea, kung ngayon ang nanay ko. Bakit hindi niya ako pinakilala sa itay ko? Nanahimik si Eden. Sinabi niya ang totoo dahil nahiwalay ang itay at nanay. Hindi alam ng itay na nakdadalang to ang nanay mo. Pagkatapos imalis ang nanay ninayo. Wala ring pakialam ang itay kaya nawalan kaming komunikasyon. Maring noong panahong iyon nakasakit ang nanay ninayo, inampon kayo ni Emily. Tumanaw na ang nanay ninayo. Pamanin sana ay nalaman ko ahat, hindi sana kayo nahirapan. Ang salita ay parang hakit sa layo na simaksak sa piso ni Eden, masakit na parang sinasaksak ng dondong beses dahil napaktanto niya na ang dating ambisaw niya ang naging dahilan pagkalayo nila ni Elizabeth na himantong sa traedang ito.
Imiak ang tatlo na nakabilog, mogang si Abigail ay sinisisiran ang sarili, ibig sabihin bonuan hindi ako kapatid ni na Aimee at Althea. Nakikitira lang ako. Inawa ka ni Aimee ang kamay ni Abigail, hindi. Kapatid pa rin kita. Hindi ko alam, pero palagi kitang tinitirang na ate. Maring iba ang tatay natin, pero basta na lang ba naming isisiko ang matagal na naming samahan. Hinihik bisaleen, niyakap ng mahigpit ang dalawa. Nakatingin si Eden habang lumiliha. Naintindihan niya, mas malaki ang pagmamahal sa pamilya kaysa sa deho. Bagamat komplikado ang pinagmilan tatlong bata, ang mahigit 10 taon nilang pagsasama ay nakdulot ng matibay na ugnayan. Samha sa minut na araw, patuloy na tinitingnan nina Aimee at si Eden ng may halong damdamin, masaya dahil ang kanilang tiyan ay ama pala nila, malungkot dahil alam nilang wala na ang kanilang tinay na ina, at nalilungkot dahil ang kanilang maalala tungkol kay Elizabeth ay walang laman. Naglakay si Eden larawan ni Elizabeth sa sulok ng sala at ikiniwento sa dalawa, ito ang nanay ninayo. Mabait siya, gusto niya ang makabalaklak na chrysanthemum, gusto niyang kimain ganatong mangko. Dati noon makasama po ang itay at nanay, kinakantahan niya ako habang tumitiktok ng gitara para makatilok ako. Pagkatapos, nakamali ang itay dahil masyado akong nakatune sa trabaho, nalungkot ang nanay ninayo at imalis, pagkatapos ay hindi na bumalik. Hinaplos niya ang buhok ng dalawa, sana maintindihan ninayo na mahal kayong nanay ninayo. Tiningnan nina Aimee at Althea ang larawan, ang kanilang mga mata ay inosente at nakatatoka, tila ito ang inang pagkakataon na talahang nakilala nila ang kanilang ina. Bahaya ring nalungkot si Abigail kung minsan ay tahimik siyang imipo na mag-isa. Napansin ito ni Eden, tahimik na imipo sa tabi niya at nagtanong. Pilit nan ngumiti si Abigail, masaya po ako dahil nakita nina Aimee at Althea ang itay nila, pero medayo nalilungkot po ako dahil wala akong itay at wala na rin si nanay Emily. Natatakot po akong mapakisa. Ipinatong ni Eden ang kanang kamay sa balikat ng bata, narinig mo ba kung ano ang tawag sa yayong itay? Anak pa rin ang tawag ko sa yayo. Kahit hindi tayo makadiho, anak kita. Ayaw kong isipin mong mas mababa ka. Kung papayag ka, hahawa akong makapopulis para upisail kang ampinan at makikang hanap tayong pamilya. Imiyak si Abigail, niyakap si Eden, itay payag po ako. Sa inang pagkakataon na tinawag ng bata si Eden na itay, marahil yun ang sandali na nakasindo ang kanilang mga peso. Sa labas, lumibog ang araw na nakilay kahal sa buong langit na parang nakpabasbas sa isang pamilya na natakpian ang isang sagradong ugnayan. Nang habang yun, nakaupo si Eden sa harap ng kanayang mesa na nakmimini-mini sa isang larawan. Pamilya na may 4 na miyembro na kininan kamakailan. Tinawagan niya ang kanayang abogado ipang ipahayag ang kanayang intensyon na bahian ang kasertipikong kapanghanakan para ang panghalan ng ama nina Aimee at Althea ay Christian Yay at formal na ampinan si Abigail. Nakpasaya rin siyang ililok ang panghalan ni Elizabeth sa lapidang libinghan pamilya bilang paron pagtanghap sa kanaya sa bahay kahit saan po siya namatay. Gusto po rin niyang mapanatak ang kanayang kaliliwa sa tinibiyang lipa niya. Kahit na hilino, gusto niyang malaman mo na nakasama-sama na ang ating mga anak, babawi ako sa yayo. Bilong ni Eden nang hanhanach ang halabi. Sa panahong kampanaya, ang restriktirasyon ay inti-inting nagkaroon ng positibong resulta. Ang abot kayang pabahay ay mabilis na naibenta. Ang ilang hakiint na proyekto ay pansamantalang ipinakpaliban habang hinihintay ang pahalang merkado. Ang hadayang mamiminan ay nasiyahan, ang lokal na kasusayo ay sumisiporta rin, ang reputasyon ni Eden ay kimalat sa buong mundo. Kimakalat ang balita na ang lalaking ito ay hindi na naktatahlayang reckless moves na siya ay nakikang kakaibang desente. Siyempre may mahanahamak na tiyak ay dahil sa malabang kabahan kaya't naking mamu na si Eden pero hindi siya nakalala abala lamang siya sa pagsasakatiparan legalidad ng pakilala sa mga anak sa pag-ayos sa bihay pamilya at paghandang isang
Especial na biawe kasama ang tatlong bata patungo sa sementerayong kanayang bayan ipang gawin ang paglalahayang lapida na nagtataglayang pangalan na Elizabeth ipang si Aimee ay makapagsinding insenso para sa kanayang ina si Abigail ay gesturang. Si Mama Dal itinitiring niya si Elizabeth bilang isang tong hindi diretsong nagbigay sa kanayang isang pamilayan ngayon. At dumating ang araw na iyon, isang madaling araw, nakmaniw si Eden kotse kasama ang tatlong bata patungo sa lungsod patungo sa dating bayan. Sa baksiat ang dalawang tinay niyang anak at si Abigail na kasama sa isang payak na kasyutan na hawak ang isang palampon ng dilaw na chrysanthemum ang belaklak na gustong-gusto ni Elizabeth sa buong paglalakbay ay nakikilit si Aimee. Itay gusto ba ni nanay ang chrysanthemum? Gusto ko rin ang chrysanthemum. Samantalang nak-alala sila'y saan po namatay si nanay. Masakit po ba kay nanay? Simikip ang piso ni Eden wala siyang tempak na kasakitan dahil noong panahong iyon ay wala siyang nalalaman. Dahil pakiramdam na malapit nang tumilo ang liha niya, tumahimik na lang siya at naktuon pansin sa pagmamaniw. Sa pagdating sa bayan, bimisita sila sa kanayang matandang tiyan at ipinaliwanag ang mga pangyayari. Nakilat ang matandang tiyan nang makita ang dalawang batang baba at tinapik ang balikat ni Eden kung ngayon may mga anak ka pala talaga. Mabiti matanda na ako at nakihintayang araw na may kakarha akong apo. Nakimiti si Eden nang may pagpipigil, opo pero ang asawa ko ay. Nahinto ang pananalita niya at inakay niya ang tatlo palabas sa sementerayong pamilya sa lugar kung saan naroon ang abandonadong libingan ng kanino. Pinakawa niya sa manghagawa ang dagdag na maliit na lapida kung saan nakakit ang pangalan ni Dodo, 1972, asawa ni Christian Yai, ina ni Nading Aimee ng Altea. Nakatayo sa harap ng bahong lapida, nakalay sina Aimee at laing mga chrysanthemum, nagsinding insenso. Ang malamig na simoing hangin sa bukid ay nagdalang amoying insenso sa tahimik na lugar. Tiningnan ng dalawa ang larawan ni Elizabeth na nakakit sa lapida nang hanggalit ang kanilang mahaliha. Nagsindi rin ng insenso si Abigail, tahimik na nagdasal, maal na kanang, ako po si Lien, kapatid ni na Aimee, Altea. Salamat po sa pagpaparanas niyo sa akin na makilala ang itay na si Eden. Salamat po. Nabasag ang buses ng bata, imatras si Eden, pininasan ang kanayang mahaliha, mahigpit ang pagkakawak sa kanayang kamay, hindi makabigkas ng animang salita. Kahit na walang bangkay ni Elizabeth dito, gusto pa rin niyang magtayong simbolo ipang may mapagsambahan ang kanayang mga anak sa kanilang ina, yun ang lahat ng kaya niyang gawin. Isang iit ng hanghan ang dimon, nakpapakilo sa hilit ng damit ng dalawa. Tumanghala si Aimee, inisip ang makam kanayang ina na nakankiti ng may kabaitan. Tahimik na tinawag nila'y, nanay, miss ko na po kayo. Bigla siyang lumuot, niyakap ng mahigpit ang dalawang anak, hindi mapigilang tumilo ang kanayang mahaliha. Sa sandaling yun, tila ang kaliliwan ni Elizabeth ay naroon nakasaksi sa milang pagsasama ang tatlong tong minamahal. Naiwala na kita, nakinit si Sacheradian kung hindi makikilang sa pagmamahal ang ating mga anak. Bilong ni Eden. Ang seremoniang pag-alay ay payak nakinit pinuong kailangan, pagkatapos ay inakay ni Eden ang tatlo sa palagit ng bukid, ikinibento ang kanayang pagkabata na nakpipilot siyang palay at nangihiling mga alimango. Masayang naktawanan ang tatlo nang timapak sila nang walang sopin sa makakilit ng palayan. Ang simpleng. Sandali ay naktilot kay Eden kapayapon, dalawang tinay na anak, isang ampon na nanghangailangan kanayang proteksyon, kahit ano po ang nakaroon, sa kasalakihan mayroon na siyang tinay na pamilya. Pag-iwi niya sa bahay, ipinakpatiloy niya ang paglilinsat ng isang pondo para sa mga ilila na pinanghalanang Elizabeth. Nang tananghan makapayahan kang bakit, nakimiti si Eden, iyon ang panghalan ng isang napakalahang tao sa akin, ang taong nakbigay sa akin dalawang tinay na anak na hindi ko alam sa loob ng mahigit 10 taon. Gusto kong talinghan ang iba pang mga bata ipang walang siniman sa kanila ang mapenta sa kalahayan pakalakayan mga anak ko. Ang sagot ay naktilot ng labis na emosayon na ginawang mas positibo kaysa dati ang imahe ni Eden.
Patiloy na timos ang hastok ng kampanaya, bahang dol sa tivola sa merkado, bahang dol limaka siyang malakang goedwil. Inti inteng bimiti ang biyayang pamilayang apat. Bagamat hindi maiwasan ang habanghan, kung minsan ay nalilingkot pa rin si Abigail sa pakiramdam na hindi siya kadigo. Kailangan niyang ipaliwanag ng mainon, anak kita, kahit na sa iyong haihat ay walang ang kanungting, ikaw pa rin ang aking espiritual na anak. Iwag kalimitan na marami tayong pinakdonang pagsibok na magkasama. Sa ibang pagkakataon, tinanong nina Aimee at Althea kung bakit hindi nakbalita dati ang nanay nila sa kanilang ama. Napayak si Eden na ang tanging nasabi niya ay masyadong mabait ang nanay ninayo. Ayaw niyang makpabigat sa itay ninayo na ang alam lang ay ang trabaho. Maring natakot siya na hindi katatanggapin itay, o naisip niya na kung malalaman ng itay, hindi ka rin makpabaho. Inti-inting na nawan tatlo ang lahat, at lalong minahal si Eden. Tivang gabi pagkatapos mag-aral ang mga bata, nakikipaglaro sila sa kanayang chess, nakpabasan mga libro. Palakang pinuuntawanan ang mansaon. Sa isang hapinan, nagsalita sila'y, tiyo ang tawag ko sa itay sa loob ng kalahating taon, na iya pa rin akong tawagang itay. Namila si Althea, pero itay, sanay na po ako, kahit anong tawag ko po sa inayo, mahal ko po kayo. Timawa ng malakas si Eden, bahala kayo, kahit anong itawag ninayo sa akin, basta alam ninayo na mahal ko kayo. Naktawanan ang apat. Isang linggo ginising ni Eden ang tatlong bata ng mga, at minanaw ang kotse ipang labitin sila sa lingsot, himinto sa harap ng isang limang gesali. Inakay niya ang tatlo sa loob, iyon ang dating pagawan, kung saan dating namamahala si Elizabeth at nagtrabaho si Emily bilang isang manggagawa. Ngayon ay abandonado na ang pagawan, natatakpan ng limot. Sabi ni Eden, dito nagtrabaho ang nanay ninayo dati. Maring pagkatapos niyang ipanghanak kayo ay ipinabayan niya kay Emily at sinibikan niyang kimitang pera. Narinig ko sa mga tao na namatay siya pagkatapos ng isang aksidente, ngunit mayroon ding mga alanghav na may sakit siya sa piso, walang nakakalam. Alam ko lang na minahal niya ang mga manggagawa, madalas siyang nananawagan sa inayon na suportahan ang kanayang mga kapatid. Tahimik na nakinig sina Aimee at Lay na parang hinawakan nila ang pahirang kanilang ina. Tahimik na limakat sa madilim at malikabok na makasalit, natatakpan limot, na may nakalat na basah na makatisa, kinilabitan si Abigail, bakit ang lengkot-lengkot ko po. Inalo siya ni Eden, sige, imiwi na tayo. Gusto ko lang maintindihan ninayo na isinikung nanay ninayo ang kanayang buong lakas sa paggawa dito, kaya naman nakiwan siyang aral sa inayo tungkol sa pagiging mapagmahal. Paglabas, sumikat ang araw sa pamamagitan ng kasangang pino, itinataboy ang malamig na hangin ng kagiw. Tiningnan ni Eden ang kanayang relo, biglang nasabi, tangali na, kimain tayong po na gustong-gusto ninayo nuan na puubtaygen, gusto ko rin yaon. Nagimiti ng masaya ang mga bata, kinalimitan ang kanilang kalangkitan. Limipas ang mga araw, dumating ang isa pang tag-init, at yaon din ang okasyon pagbibinata ni Abigail. Ang batan ngayon ay 13 taong lang, malapit nang pumasok sa junior high school. Sina Aimee at Althea ay 11 na rin, habang 5 laki sila ay lalong nakikang kamukha ni Elizabeth, lalo na ang kanilang mga mata. Madalas na pabirong sinasabi ni Eden, tivang titingnan ko ang mga mata ninayo, nakikita ko ang anayong nanay ninayo. Namila ang dalawa, ngunit ang kanilang mga mata ay kimikislap at pinong-pinong kaligayahan. Kahit na hindi sila binigyan biyayang isang maayos na pagsisimila, sanhayan mayroon na silang pamilya, may pagmamahal mula sa kanilang ama. Ang kampanya ni Eden pagkatapos ng milang pagbibiyo ay bumalik sa TikTok na may abot kayang mga produkto ng real estate na nakahanda para sa panghalawang paglistang stock. Ngunit hindi nasabik si Eden sa kapangyarihan kayang dati, binabalansa niya ang trabaho at pamilya. Tivang biwan naktatabi siyang isang bahaging kita para sa pondong Elizabeth na nakpupundong mga bahay ampinan at imampon. Mga ilila.
Piniring mga pahayahan si Eden belang isang mapahkawang hawana belay na rayo, ngimiti lamang siya nang bahaya, sa totoo lang, mas nakinabang ako dol natakpian kumili ang aking sarili. May nachtanong sa kanayakang hindi ba siya isip na mag-asawa mili. Inmilang si Eden sa giro hindi na. Maukuparan ang aking dating asawa. Kasama kun ngayon ang aking tatlong anak, sapat na yaon. Isang hapon pagkatapos ng klase, tumakbo sina Lynn at Altia palabas ng tarangkahan paralan nang makita si Eden na naghihintay, tiwang-tiwa sila, itay, mayroon po akong goed kondit award ngayon, nakakya po akong tin sa aking pagsisilit. Pakmamalaking sabi ni Altia. Samantalang masayang sabi ni Aimee, kimanta po ako sa music class at piniri po akong giro. Ngimiti sa Lynn, tinilanghan ko po ang teacher na magprint ng mga dokumento, binigyan niya akong libro. Ngimiti si Eden, okay, kung ganun ngayong hapon pipinta tayo sa waterpark, pimili tayo ng maknem. Tiwang-tiwa ang mga bata, nagtatalon sa kasiyahan at sumakay sa kotse. Imalis ang kotse sa tarangkahan paralan, diman sa isang kalsada na natatakpan ng mga peno. Tinangnan ni Eden ang rear view mirror, nakita ang hangiting kanayang dalawang tunay na anak na sina Aimee, Altia at ang kanayang ampon na si Abigail, pinung-pinung init. Marahani ang inalala ang inang araw na nakita niya ang tatlo na nakupo sa bangketa sa sanhandon, ang kanilang mga mukha ay marimin ginit-ginilat siya dal kamukha nila ni Elizabethms, may mga bahayo, naginit sa kabitihang palat na lampasan na nilang lahat yaon. Bimintong hininga si Eden, maraan na bimilong, Elizabeth, masaya akong nabibihay kasama ang ating mga anak, magpahinga ka na. May nagsabi na kapag kimatok tayo sa pintong peso, tiyak na magbibigas ang kaligayahan. Ikinalilangkot lamang ni Eden na kimatok siya ng hiling 10 taon, kaya hindi siya naintay ni Elizabeth, nginit ang dalawang anak na dinala niya ay sumakip sa kanayang bihay. Sa gitna ng masikip na lengsot, ang masayang tawanan ng mga bata sa kotse ay parang awit na nachtanghal sa kalangkitan belay na raong si Christian Yai. Pagkalipasang ilang biwan, ang lahat ay bumalik sa normal, ang tatlong bata ay imangkop sa kanilang mga klase sa paralan. Nag-anan sayo si Eden higit pang mga proyektong kawang-kawa. Naniniwala ang mga tao na ang kiwentong belay na rayo na dati ay may malungkot na nakaroon ay nantig ng tatlong batang babaeng palaboy. Sa kanayang edad na nasa gitnang edad, hindi siya sabik sa higit pang kayamanan, hinaangkat lamang niya na bimawi sa kanayang mga anak, pati na rin panatilihin ang haling mga alalang kanayang dating asawa. Sa isang press conference, nagtanong ang isang mamamahayag, Sir, balibalita na marami kang itang pero inampon mo pa rin ang tatlong bata, isa bang mapanghanap na desisyon? Ngimiti si Eden, ang pinakamalaking panghanap ay ang mawala ang ating peso. Ang isang tao ay maaaring bimangon mili sa ekonomiya pagkatapos ng isang krisis, ngunit kapag nawala ang beti, hindi na ito may babalik. Para sa akin, ang pagpapalaking tatlong anak ay ang pinakakahangahangang bahay. Kinabukasan, nag-organisa si Eden birthday para sa tatlong bata. Bagamat nawala ang mga eksaktong petsang kapanghanakan nina Aimee at Altia, pimili siyang isang petsa na malapit sa oras na imalis si Elizabeth sa pabrika. Pinalamit yan mga lubo, tsaka at nakabalot na mga rahalo ang sala. Iyon ang inang pagkakataon na nakakita ang tatlong isang masaklang birthday at binuksan nila ang mga rahalo nagtatawanan. Tiningnan ni Eden at naalala ang buses ni Elizabeth, sana ay narito siya ipang masaksihan ang kanayang mga anak na nahiwang tsaka at himihip ng mga kandila, ngunit kahit papano, tiyak na masaya rin ang kanayang kaliliwa. Timinghan sa larawan pagkatapos ng partay, kimanat si Abigail, itay, patayin natin ang mga ilaw, mayroon tayong surprise performance. Timalakpak si Eden na nakpapaywatak sa takapanghasiwa na patayin ang mga ilaw, nakiwan lamang malabong liwanag ng kandila, inawit ng mga bata ang isang simpleng kanta, itay, itay, mahal na mahal ka namin. Isang kanta na hawa-hawa lamang na inosenten ngunit pinuong damdamin. Timayo si Eden, hindi mapigilang tumilo ang kanayang haliha, ngunit sinibikan niyang pigilan ito, pimalakpak ng malakas. Niyakap siya ang tatlo.
Bineksan tagapan gasiwa ang mga ilaf, naging maliwanag ang buong silid, sinasalamin ang apat na tao na naktitipon sa gitnang kaligayahan. At pagkatapos, habang ang lahat ay lumilitang, nagring ang telepono ni Eden. Tinignan ang screen, nakita niya ang hindi pamilyar na numero. Sinahot niya ang telepono, narinig niya ang buses ng isang baba, Christian Yai, natatandaan mo pa ba ako? Ako si Antoinette, ang tiya ni Dodo. Si Eden ay parang sinaksak ng kitsalayo, Tien. Tien inisa. Bihay ka pa po ba? Noong inang panahon, ilang beses lamang nakilala ni Eden sa Tien inisa, narinig na kinamimihan siyang. Tien nang hayakandol inisip na gusto niya lamang ang kapangyarihan kaya't iniwan niya si Elizabethms, pagkatapos ng kanang pagpanaf, tinapos ni Tien inisa ang lahat ng pakikipag-ugnayan, na wala nang walang bakas. Bakit ka timatawag ngayon? Haralgal ang buses ni Tien inisa, narinig ko sa mga tao na nagpahul ka ng ngayon, nagtayo ka pang libingan para kay Elizabeth. Nagpapasalamat ako pero galit din ako sa iyo. Maklakas loob ka bang makipagkita sa akin? Nagatibili si Eden, sige po nasan po kayo, pipintahan ko po kayo kaagad. Ngimiti nang mapait sa kanang inisa, nasa probinsya ako malapit sa Buang Pagoda, kung malaya ka, bimisita ka bikas, gusto kong bahan kong isang bahay. Pagkasabi niya ang mga salitang iyon, binaba niya ang telepono. Tulala si Eden, mabilis na tumitibok ang kanayang peso. Ang maikling tawag mula kay Tien inisa ay nachtulot sa kanayang maraming magkalong imusaon na parang may hawak siyang tiket ipang miling bihain ang lahat ng alala tungkol kay Elizabethms sa loob maraming taon. Akala ni Eden na imalis na ang lahat ng malalapit sa kanaya ng hindi pala. Ang kanayang Tien na kinamimihan si Eden sinisisi siya bilang isang tao na ang alam lamang ay ang kanayang karera na himantong kay Elizabethms sa isang hindi masayang pagtatapos. Natakot din si Eden na balang araw ay kailangan niyang harapin ang Tien dahil hindi niya alam kung paano niya ipagtatanggol ang katotohanan na wala siyang pakialam sa mga nakarang taon. At pagkatapos ay si Tien inisa mismo ang kusang nag-ignay, nagset ng isang pilong sa probinsya. Siya ay parang imasa at kinakabahan. Iyon ay maring maging isang pagkakataon ipang matutunang higit pa tungkol sa haling bahaging bihay ni Elizabethms, ipang kahit papano ay gemaan ang loob o maaari rin siyang makakiyan higit pang mga nakasasakit na pananalita. Kinabukasan pagkatapos mahandang kotse si Eden, nakiwan siya ang mga tagibilin sa kanayang tatlong anak. Nang tumingin sina ay Mia at Altia sa kanayang maka, napagtantong mga bata na parang kinakabahan ang kanilang ama. Limapit si Abigail, marang hinawakan ang kamay ni Eden, at tahimik na nagtanong, sino po ang pipintahan niyo? Bakit po parang nag-alala kayo? Hinaplos ni Eden ang iluwang bata, medayo haralgal ang buses, pipintahan ko ang isang matanda na may kaugnayan kay Elizabethms, maring sabihin sa akin tong yun ang maraming bahay tungkol sa kanaya, tungkol sa haling bahaging kanayang bihay. Himinto siya, limangon kina ay Mia at Lai, ako na lang ang pipinta dahil itinakda niya ang meeting sa Buang Pagoda malapit sa mga bundok, ang don ay medayo malayo at mapanhanip. Manatili kayo sa bahay kung kailangan ninayong animang bahay, sabihin ninayo sa tagapan gasiwa. Makakabalik ako sa tanghali bikas. Tumango ang dalawang bata, ang kanilang mga mata ay nakpapakitang pananabik. Hindi sila tumituldol na lalapa rin ni Amy noong may isang pagkakataon na sumakay siya sa isang kalsada sa bundok at nasira ng ilo, sila naman ay mahina pa rin pagkatapos ng kanayang paniniyong deho. Alam din ni Abigail ang ipinapaiwatig nito at hindi na pimilit na si Mama. Nakupo ang mga bata at pinagmasdan si Eden na nawawala sa likod ng pinto, ang kanilang mga peso ay pinong pag-asa. Ang biyahe sa kotse ay timahong may higit 4 na oras, timaron sa mga paikot-ikot na mga rita sa probinsya, sa mga liblib na biro. Ito ang inang pagkakataon na nakapenta si Eden sa lugar na ito, na ilang dosenang kilometro ang layo mula sa kanayang bayan, ang tanawin ng mga rolling hills, may konting tao. Maingat na siniring treffer ang mapa, nagtanong sa mga lokal ipang mahanap ang Buang Pagoda.
Sa kanang pachdating bimawa si Eden sa kotse sinabihan ang driver na maghintay sa gating pagoda. Tinanong niya ang isang batang monghe na nakawala sa looban, tiyan enise, may meeting po kami dito, alam po ba ninaw kang son siya nakupo. Nakisip ang batang monghe at pagkatapos ay tumango, may isang matandang baba na 67 taong gelang, malit ang panghanghatawan, kalay abu ang biok na nakupo sa harap ng organisational house. Makang may hinihintay siya. Nakpasalamat si Eden, limakat sa looban ng pagoda, ilang hanaing makaberding pino ang marang imayip sa hangin, isang payapa. Mabilis niyang nakilala ang matandang baba na nakasandal sa saag na hawa sa kaway, nakasuot ng isang dark brown robe na nakabalot ng manipis na savel, payat ang panghanghatawan, ang kanayang mata ay pinuang kalangkitan sa tiyan enisa. Kahit na mas matanda na siya kaysa nuang haling nakita siya ni Eden. Limapit si Eden, maran na naksalita, tiyan enisa, ako po si Eden. Tumanghala ang baba, pinakmastan ang kanayang mata, naktataklayang halit at awa. Isang katahimikan ang tumahal pagkatapos ay naksalita sa kanang enisa, ang tahal na kitang hindi nakita, Christian yay. Emiko siya ipang bimati, nabikong sabi, narinig ko po ang balita na nawala kayo. Akala ko paminta kayo sa ibang bansa. Imiling sa kanang enisa, nawala ang lahat sa akin pagkatapos ni Elizabeth. Bimalag ako ipang himinging tulong sa pagoda, humahawang merito dito, ayaw kong makakitang siniman. Nawalan salita si Eden, hindi niya inasahan na pipilin niya na itaho ang sarili. Sa pagkarinig nito, mas lalo siyang nakaramdam pagsisisi, pasensya na po ako, dapat po ay hinanap ko kayo, lalo na pagkatapos ng libing ni Elizabeth. Naginit noong panahon niyaon. Pinakalan siya ni kanang enisa, hiwag kang makpaliwanag na intindihan ko. Nakalala ka tungkol sa pera, katanihan, wala kang oras ipang makalala tungkol sa iyong pamangkin. Pagkasabi niya nito, mapait siyang himiti, naktanong kay Eden na pahot ang mata. Nararamdaman ang isang dalawang pagkakasala na imakat na nahing saning hirap sa pahinga, kahit na sinisibikan pa bumintong hininga sa kanang enisa, sige, ipinatawag kita dito para ibigay sa iyo ang pamana ni Elizabeth. Noon bago siya pumanaf, ipinadala niya ito sa akin, at sinabing kang isang araw makbaho ka, at matutinan mong paalagaan ang iyong anak, ibigay ko ito sa iyo. Halit ako noon, akala ko hindi ka nalilingon kaya itinaho ko na lang. Kiniyang kanayang tiyain mila sa isang balot ang isang kaway na kahon na may simpleng ikit at ibinigay kay Eden. Nanghanginig itong tinanghap ni Eden. Sabi niya, buksan mo at tingnan mo. Tinanghal ni Eden ang takip ng kahon, sa loob ay isang 5 kiwaderno at isang khas-khas na hintong singsing. Natanto ni Eden na ang singsing na yaw na ang singsing sa kasal na ibinigay niya kay Elizabeth noong sila ay kinasal. Nang mahiwalay sila, iniahis ni Elizabeth ang singsing sa sulok ng aparador, akala ni Eden ay naibenta o nawala na niya ito, nahinit itinaho pala niya ito, at dinala hanghang sa haling sandaling kanayang bihay. Inawa ka ni Eden ang singsing, nanghanginig ang kanayang kamay, tumilo ang kanayang haliha. Pagkatapos, bineklat niya ang kiwaderno, nakita niya ang mahapahinang salat kamay ni Elizabeth na mayos at pinung imusaon. Ang inang pahina ay may petsang marsyo noong panahon belaklak ng hapas, ang halang pahina ay petol-petol, ang salat ay nanghanginig, may mahamansang tinta, siguro noong malala na ang kanang sakit. Timanghan sa kanang enisa kay Eden, isinilat ni Elizabeth ang kiwadernong ito nang maramdaman niyang himihina na ang kanang peso, gustong itala para sa kanang 2 anak. Doon marami siyang binanggit tungkol sa yayo, basahin mo na lang. Sa tingin ko ito ang hiling-hiling niya, na may nawan mo kung bakit siya naktasasang limayo at kung bakit niya itinaho ang kanang pagbibintis. Naupo si Eden sa haktan, bineklat ang bawat pahina, sumikip ang kanayang dibdib. Mahal kong Eden, alam kong nakdadala akong 2 anghel. Tiwang-tiwa ako pero nasasaktan din ako dahil hindi mo alam. Abala ka, mas mahalaga sa iyo ang kumpanaya kaysa sa lahat. Kung sasabihin ko sa iyo, natatakot akong pilitin mo akong ipalaklak ang habata, o kung tatanghapin mo man, hindi ka rin makbabaho.
Ayaw kong limaki ang mga anak ko na kilang sa pagmamahong isang tinay na ama. Pinili kong imalis morang isang kahanghalan pero sa tingin ko sa kingson, magiging malaya ka at kaming mga anak ko ay tatanggapin ang kahirapan. Naniniwala akong hindi tatalikiran ng Diyos ang mga ina. Tapos, hindi ko inasahang makakasakit ako, kailangan kong ipagkatiwala ang mga anak ko kay Emily, may itang na loob ako kay Emily. Baka isang araw mahanap mo ang dalawang anak. Ako naman wala na akong lakas para mahantay. Patawarin mo ako dahil itinaho ko sa iyo. Iwag kang mahkamkam galit. Mahal na mahal kita. Mila kay Elizabeth. Ang salita ay pitol-pitol, maraming lugar na may bakas pa rin panilat na parang nanghinginag. Habang binabasa ni Eden, himihik siya, sa sandaling yun, naramdaman niya na naroon siya, nakikipag-isap ng direkta sa kanaya, ipinapaliwanag ang dahilan ng kanayang paglisan. Alam niyang sakim siya sa pera, natatakot na hatlangan siya ang mga anak kaya tahimik siyang imalis, inahab ng sakit sa piso ang kanayang bihay, itinilak ang dalawang anak sa kamay ni Emily. Himik si Eden, Elizabeth, ako ang may kasalanan, hindi ako karapat-dapat sa iyong pagmamahal. Tumilo ang haliha sa 5 popol, kimalat ang tinta. Nakpimaglasig ng inisa, alam mo, halit ako sa iyo sa loob maraming taon. Kung pinalahan mo si Elizabeth, hindi na sana siya nahirap, hindi na sana siya namatay. Ngayon nakikita ko kung paano mo tinanghap ang dalawang apo at pinalaki, pati si Abigail, nakbibigayang donasyon sa ibang mga bata, naniniwala ako na nagsisisi ka na. Siguro ito ang kalooban ng Diyos, gusto ni Elizabeth na basahin mo ang kiwadernon ito, panghalahan mo ito. Napabilol si Eden, salamat po. Alam kong halit pa rin kayo sa akin, pero imasa akong maintindihan na ngayon na kakamitin ko ang natitirang bahaging aking bihay para makbayad sa aking mga anak bilang kabayaran kay Elizabeth. Nahimiwi sa kanang inisa, bahala ka. Hindi na rin naman mabibihay si Elizabeth. Sikapan mong gumawan mabiti para sa aking mga apo, iyon lang ang paraan para makabawi ka. Bago mahiwalay, limiut si Eden at nakisap kay kanang inisa na paintilitan siyang mahtarik ng insenso sa harap ng imahin na beto sa bahayang kanayang haninino. Ang ilawang kandila ay kimikislap, ay miko si Eden, taimtam na nakdarasal, hinihilang ko ang kapatawaran para sa aking makasalanan, hinihilang ko para sa kaliliwan ni Elizabeth na makatawid ng moha. Mahang saksa sa akin na patiloy na humawan mabiti, nangham ako akong mamahalan sina ay miya at lay ng buong peso. Ilang patak ng kandila ang tumilo na parang haliha. Tahimik na tumingin sa kanang inisa, ang kanayang mata ay nakpapakitang kanting awa, maral na intindihan niya na si Eden ay taos pesong nagsisisi. Pagkatapos, imiwi si Eden mahigpit na akap ang kaon. Ang ambon ay bimaksak sa donong bendok na nakpahirap sa pagmamaniw pabalik sa lungsod.